tayo nagbabalik sa ating maliit na channel. Ayun, na pag-uusapan natin ngayon at wala na ba talagang gagamba? Yan ang pag-uusapan natin mga gagamba. At saka yung mga comment nyo dyan na isa-isahin natin sasagutin yung mga katanungan nyo. Wala na ba talaga gagamba? Yan. Mayroon pang gagamba mga gagamba. At maraming dako ng Pilipinas na may gagamba. Ang problema lang, sino ba ang uhuli? Sino ang magahan? At saang lugar? Yan, kasi kung wala ka namang kilala sa isang lugar, kahit maraming gagamba, alam ka naman papasukin mo yun. Diba? So, yun ang malaking katanungan dyan. Mayroon pang dumarating galing Isabela, may samon pa nga dyan, nag-post sila may samon daw. Ayun, pero konting-konti, at saka konti na rin ng yung mga umu-order, konti na lang din siguro kasi naglaos na lahat dahil wala silang maibinta. Ayan, kasi pagka 3 araw na hindi mo nabinta yung isang pinausuhan mo, wala na, automatic na yon, laos na yon. Sa ibang laro na yan mapupunta yung mga bata. Hindi totoo yan. Yan. Tsaka yung mga reseller nagsawa na rin kakatanong, nakakahanap kung saan sila kukuha ng supply. Kasi akala nila kasi ay may mabibilihan pa sila sa ganitong panahon. Hindi kasi nila alam kasi nung nakaraang pandemic ay tuloy-tuloy ang supply dahil nga siyempre kunti ang nangangailangan. May mga tao kailangan umilaw, kailangan maghanap ng gagamba para kumita dahil wala nga hanap buhay. Pero ngayon unti-unti nang bumabalik sa normal ang sitwasyon. Lahat nagkabalikan na sa trabaho, yung ibang umiilaw tinamad na rin dahil may ibang nagkakakitaan na. Ang hirap kasi maghan ng gagamba mga gagamba. Napakahirap. Minsan madali din pa. Minsan pagka natsimpuhan mo yung kada hakbang mo, 3 yung dinadampot mo, abay sa 2 oras makaka 700 ka na siguro noon. Pero may panahon na naka 2 oras na kami, 30 piraso pa lang hinuli ko. Ganon mga gagamba. May gagamba pa rin. Pero konting-konti, hindi ganun kadami. Lalo na ngayon, busy na mga tao sa itong paparating na undas. So, hindi mo na sila mautusan na iilaw. May mga bisita na silang inaasahan. May mga ayuda na silang parating dahil doon sa mga parating nilang bisita. Ay, sasagutin natin tong mga tanong. Ito si Tubojan. Ang tanong niya ay, sa palayan ba marami ding gagamba tulad sa maisan? Noong 2009, naalala ko yun, bumagsak ang gagamba kahit sa pilapil lang ng palay, maraming gagamba. Mga damuhan, dumadamo na palayan, madami. Marami rin sa mga palayan. Kaya lang hindi lahat ng palayan mayroon kasi ini-sprayan kasi yan ng pamatay piste. Kaya nabubulabog yung gagamba, namamatay sila. Ayan, yan ang unang tanong ni Tubojan. Marami. Pero karamihan talaga wala halos makitang gagamba sa palayan, lalo kung binubomba ng pamatay piste. Pero dapat marami kasi nung araw, pag nag-harvest kami, paggapas na ganyan, tapos ginigig namin yung hinahampas ng mano-mano, kikita mo yung mga gagambang gumagapang doon sa gilid. Ang tanong din ni Basketball PH, yan sunod nating tanong si Basketball PH. Boss, anong man ang season ng gagamba? Ito, lagi ko nang sinasabi ito kung kailan dumadami gagamba, kung kailan dumadagsa. Itong tanong mo, Basketball PH, kung kailan na dumadagsa ang gagamba o dumadami o anong buwan o season, sinasabi, boss, anong man ang season ng gagamba? Yan, gatanong mo season. Pag sinabing season kasi yung dagsa gagamba, no? Karamihan yan July at saka August. Tapos after nun, pag tag-araw naman, March, April. Yan. Okay, dapat tayo sa isang tanong ulit. Dito naman kay Gladron Brian. Ayan. Brian ba ito? May kadugtong pa. Hindi ko na masyadong ang sabi niya, idol, sa tingin mo, kailan ka
babalik o dadag sa ang gagamba? Kailan ka din po magkakasupply? Sana masagot. Salamat. Ayun. Palos parehas ang tanong nito, ano? Ni Basketball PH saka itong si Gladron Ryan. Itong tinatanong mo na kailan babalik ang dagsa ng gagamba. Yun nga, sabi ko nga, July, August. Tapos, sa tag-araw naman, March saka April. Yan. Tapos, kung kailan ako magkakasupply, kung kailan may darating na gagamba, yun na. Basta tumawag yun na sa probinsya, yung mga bata ko doon, umiilaw, mga hunter, automatic. Minsan na kasi, kalagitnaan ng January, mayroon na ako. Tapos, minsan, unang linggo pa lang ng June, mayroon na akong gagamba niyan. Pero karamihan, nagpapahinga kami noon. Mayo, pahinga, at saka December, pahinga sa gagamba. Ayan, yan ang tanong ni Gladron Brian. Sunod na tanong, itong si Joyce Mio. Yan, Ilocano yan. Walang sawang sumusubaybay sa atin yan. Ako, Lord, sabi niya, Mindo, may tanong po ako, bakit pula pusod orange naman po ang pusod? Yan. Yan tanong ni Joyce Mio. Ayan. Bakit nga naman na pula pusod ang tawag doon? Orange naman pala ang pusod niya. Ayan. Bakit ang talagang tawag dyan sa pula pusod na yan ay kabalan. Ang original na tawag ng mga taga Nueva Ecija yan, kabalan. Yan ang tamang termino ng pagtawag dyan sa pula pusod na sinasabi nila. Ang nagsabi lang ng pula pusod kasi itong nanggagaling lang ng Cebu. Yan, pero pag galing ng north, dito sa norte, sa Nueva Ecija, kabalan ang tawag dyan, kabalan. Pag sa Ilocano naman, tangken. Tangken. Ngayon, yung tinatanong mo, bakit pula pusod tawag orange naman? Tanong ko rin, bakit kaya yung mais orange ang kulay pero pulang mais daw? Yun. At saka ito namang itlog, orange naman yung kulay nung pula ng itlog. Bakit? Sabi na pula ng itlog, hindi naman pula. Orange. Orange naman yung kulay, o di ba? So maraming mali na tawag kasi orange yung kulay nung pula ng itlog Pero bakit sabi niya pula, orange dapat ng itlog, diba? Ayan, o kaya ang tawag niya sa gagamba, orange ang pusod. Yan, o kaya yung mais, hindi sasabihin pulang mais, hindi, orange na mais. Ngayon dapat. O, di ba? Maraming maling mga termino na hindi na ikukurik. Kagaya nung sabi nila, fire station, wala namang apoy doon. Tangki naman na may tubig yun, di dapat ang nakalagay doon, water station. O, di ba? Maraming mali na mali na nakakatawa. Sabi nila fire hose daw yung yung nandun sa building, di ba? Mayroon nakalagay doon fire hose. O hindi, umaapoy ba yung hose? Di ba? Mali nga, mali ang termino. Tapos may nakalagay fire exit. Ay hindi nga sila lumabas sa fire exit kasi nga labasan ng apoy yun Ginagawa mo. Ayun ang di ba? Dapat emergency exit ang ilalagay nila, hindi fire exit. Kasi pag nakalagay fire exit, labasan nga naman ng apoy. Ayan. Tapos, ang sabi pa nila, fire truck. Ang dala naman nun, tubig. Bakit ang tawag nila fire truck? Dapat tawag nila, water truck. Ayan, di ba? Maraming mali. Kaya, yun ang sagot natin dito kay Joyce Mio. Ang talagang pangalan ng pula pusod na yan, kabalan. Yan ang original. Ngayon, itong orange naman, tawag nila pula pusod. Kaya nga, maraming ang maling termino, maraming maling salita ng Pilipino. Oo, kalimbawa, Katoliko, kalimbawa, nagdadasal ka, Ginoong Maria, babae yung Maria. Bakit tinawag mong Ginoo? Maraming mali na salita. Ayan, so yan ang sagot natin kay Joyce Mio. Yan, Joyce Mio, yan. Tanong naman ni itong si Junel
Si Junil ng taga Negros Occidental. Yan, isang subscriber to. Nag-text siya sa akin, nagtatanong siya kung sabi niya, "Good day po Tatay Mindo, ano po ba dapat gawin para hindi madaling malaos ang gagamba at paano paano basisiglahin ang matandang gagamba?" Yan. Pag sinabi mo matanda, mahirap nang sumigla yan. Siguro, hindi siya 100% na sisigla kung matanda na siya. Mamimintin lang niya yung lakas niya. Ang style dyan, Junil, para mapanatiling malakas at hindi malalaos ang iyong gagamba, ilagay mo sa pahamugan. At wag mo laging hahawakan, papagapangin mo sa stick. Lagay mo sa pahamugan na malaking ganyan, may screen lang yon, tagusan ng hangin, hindi sasabit mo sa labas. Tapos pagka umulan, sabit mo para makainom siya doon sa pamamagitan ng ulan. Pero wag yung malakas na ulan, ha. Yung sakto lang na makakainom siya. Pag nakainom siya, isisilong muna siya. Yun, para manatili yung lakas ng gagamba at manatili na para siyang nandun siya sa natural habitat niya. Pag nasa pahamugan kung tawagin. Yung pahamugan kasi importante yan sa gagamba kasi hindi siya nasusupukit doon. Kasi ang gagamba kasi mayroong virus yan. Minsan nasusupukit niya yung sarili niya. Sumisingaw yan na parang mapanghi na yun ang pinakalason niya sa hangin, panglaban niya sa kalaban na yun. Yun ang sagot natin kay Junil ng Negros Occidental. Isa siyang subscriber. Yan. Salamat sa iyo, Junil, na taga Negros Occidental. Ayun, mag-comment kayo dyan, magtanong kayo, at tatalakayin natin ulit sa mga susunod na upload natin. So, shout out muna tayo kay Chris Mahia ng Barangay Corba, Bungabon, Nueva Ecija. Yan, si Chris Mahia. Shout out kay Big Dish Spider. Shout out din kay Diosdado Chongson. Yan. Shout out din kay Damang Vlogger. Shout out din kay Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas. Yan. Shout out sa iyo diyan, sir. Kumusta na yung pamilya mo? Kumusta ka na diyan? Hindi ka na nagpaparamdam. Shout out din kay Jumar Balita. Wala na balabanan diyan sa Lipa, Batangas. At saka sa tatay niya si Lito Balita. Shout out sa iyo, paring Lito. Ayan. So, hanggang dito lang mga kagamba, hanggang sa muling pag-upload natin. Comment kayo dyan at pag-usapan natin kung ano yung mga tanong nyo. Salamat!